So kumusta ulit mga explorer? Sulitin natin ang pag-explore habang maganda pa ang panahon. Isa na naman pag-explore ang ating pupuntahan mga explorer. Pupuntahan? Pupunta tayo ng San Marcelino, Dingrasi, Ilocos Norte. So nag-shortcut kami mga explorer. Ito nga pala, instead na magmotor kami, nag-tricycle na kami para mas marami kami makakapunta. So yun, nag-shortcut kami kasi dumaan kami ng Pidig Road mga explorer. Hindi na kami dumaan sa Dingras kasi maraming mga kalsada ang inaayos sa Dingras, Ilocos Norte. Ayan, so dumaan tayo ng Pidig yung papuntahan ng Sagpatan Dingras. Magsushortcut tayo mag-explorer. Ito, pag nakikita nyo, siguro familiar na sa mga nagmumotor to. Isa talagang malaking access or shortcut para makapunta ng mas mabilis sa bayan ng Karasi at Solsona. So ito ay tatagos dun sa finiture ko dati na kalsada na maraming puno ng kasoy. Ayan, sumuli, makikita mo ulit natin ang lugar na ito mga explorer. At hindi talaga nagbago. Mas lalong gumanda pa ito kasi naulan-ulan na kasi ng malalakas kaya mas healthy na tignan, ang dami ng green sa paligid nito. Ayan, pagmasdan niyo mga ka-explorer. So ito na ay ang Karasi Solsona Road mga ka-explorer. Babaybayin lang natin to mga explorer hanggang madaanan pa natin ang Pagbag Solsona Bridge mga explorer. Dire-diretso lang to ha. At ito na, narating natin na ang pinaka-sentro or bayan ng Solsona. Ito na yung public market ng Solsona. So, nasa right side natin mag-explorer, magre-right side, right turn pala. Right side tuloy. Ayan. So, diretso lang. Tapos, right side tayo or right turn. Ang kulit. Diretso lang. Ito na yung way papunta ng Dingras Lawag Road mag-explorer. Tapos, may makikita pa tayo isang crossing papunta ng Bagbago. Left side naman ang susunod nating papasukan mga explorer. Itong bandang to. Hindi ko alam. Basta yung tatandaan ko dyan yung Palawan. So left side tayo. Ito na yung way mga explorer papunta ng Madongan Dam. Yup. Actually dun tayo pupunta. Diretso lang to mga explorer hanggang isa na namang bridge ang ating dadaanan ng Solsona. Muli, dire-diretso lang to mga explorer, dadaanan natin ang Baresbes, Dingras, Ilocos Norte. Ayan. So, dire-diretso lang mga explorer. Kung alam nyo na yung way papunta ng Madongan Dam, dun mismo ang daanan din dito. Eto na mga explorer, ramdam ko na yung malamig na simoy na hangin. Paano ba naman kasi? Sa mga gilid-gilid ay may nakikita na akong mga irrigation canal. Mga explorer, at hindi ako nakapagpigil. Alam nyo naman, pagdating sa nature, hindi natin titigilan. Actually, tinigilan ko. Ito, ipapakita ko mga explorer. Ayan, dito pa lang. Napakaganda na at ang linaw ng tubig. Pero konti lang yung dumadaloy. Pero pagmasdan nyo, tapos ang daming moss na paligid nito. Ramdam mo na napaka-fresh sa paligid at nangyayabong ng mga puno. Kaya hindi ko napigilan, kaya sabi ko, tumigil muna tayo. Ayan. Namnamin ang ganda ng kalikasan. Kilala ang Dingras, Ilocos Norte mga ka-explorer na rice granary. Ito yung pangunahing produkto na kanilang pinuproduce, kaya naman sobrang useful ng kanilang irrigation canal. At yan ay bisisilbing patubig sa kanilang mga palay. At hindi lang yan, dito na rin sila naliligo, kumukuha ng tubig at syempre naglalaba. Kahit naman po sino. Ayan, gaya ni nanay naglalaba po. Hello po nanay. Kung taga dito na lang ako, siguro lagi na lang ako nag-e-enjoy at nagtatampisaw sa kanilang irrigation canal. Siguro naman
naman nagkaroon na kayo ng idea mga ka-explorer kung saan tayo mag-e-explore. Yup, pupuntahan natin ang irrigation canal ng Sitio Nalasin ng San Marcelino, Dingras, Ilocos Norte. So eto na mga ka-explorer, nakarating na tayo. Ito yung magiging signage ninyo. Sinasabi nila na parang kapilya or simbahan ang greenhouse na ito. So nasa harap lang nito, dire-diretso na natin yung lakaran. Lakaran tuloy ay naka-tricycle. So babaybayin lang natin ito mga explorer at bubungad sa atin ang irrigation canal. Sikat na ito mga explorer dahil napaka-nostalgic talaga ng lugar. At syempre, ay, napakalamig ng tubig. So ayan na siya mga explorer, ang unang part ng irrigation canal na ito. Ayan, bibigyan ko kayo ng pagkakataon para pagmasdan mga ka-explorer kung gaano kaganda, kalinaw at na-notice ko ang taas ng tubig. So 2-in-1 pasyalan na ito mga ka-explorer. Pag pumasyal ka ng Madongan Dam, una mong mapupuntahan ang irrigation canal ng Sitio Nalasin ng San Marcelino, Dingras, Ilocos Norte. Sikat na rin to, kaya isama nyo na to sa inyong mga bucket list mga ka-explorer. So ito na mga explorer ang pinag-uusapan, ang napakalinis, napakaganda, napakalinaw at napakalamig na tubig ng irrigation canal ng San Marcelino, Sitio Nalasin. At talaga naman, pag nakita nyo to ng personal mga explorer, ay kahit naman sino mapapatigil. Ang dami ko ng irrigation canal na napuntahan mga explorer, pero ito talagang kakaiba. Dahil para bang sinadya na pwede kang umupo sa gilid nito at magtampisaw yung mga paa mo. Ay talaga naman. At syempre mababasa ka. Ayan, naririnig niyo ba yung ragdasan ng tubig mga explorer na nagsasabing you're welcome Duro. At syempre, magtatampisaw ka rito. Tama? Nandito na tayo mga explorer at okay, sarap pagmasdan mga punot, mga halaman, mga bulaklak at makulay nakapaligiran. Ating pagmasdan, taglay nitong kagandahan. Ating pag-ingatan ang regalo ng Diyos sa atin. Iniwan kalikasan, kayamanan, huwag hayaang masira na lang. Kalikasan, pagkalagkaan, mananatili kung may pag-ibig. At ito na mga explorer, hindi ko napigilan na tumungtong sa pinaka-reservoir ng irrigation canal na ito. Pinagsabihan ako dahil napakadulas din ng semento kasi mga explorer. At sino nga bang hindi maakit naman? Napakaganda. At alam niyo ba, ang tubig nito ay mismong nanggagaling sa Madongan Dam. At sakto rin mga explorer, malakas yung tubig na lumalabas kasi malakas daw yung pag-open nila ng gate papunta sa irrigation canal na ito. Siyempre, mag-energize muna tayo. Wala na akong hahanapin. Oh, sinong hindi hihirit ng maraming pagkain pag ganito ba naman yung lugar na iyong pupuntahan? At syempre, eto yung mga kasama ko. Diyan si Femfem at si Nanay at si Kuya Tony. Iyon. At syempre, hindi papatarong ako nanay. Ayun. Ayun. Ayan. Talaga naman. So eto na mga explorer, umpisa na nating explore at yakapin ang tubig ng San Marcelino Irrigation Canal ng Sitio Nalasin.
Talaga naman. Ayun mga explorer, ayan, una, naglambitin tayo. Ayaw paawat, nakita ko tong tali na to. So for sure po pwede rin. Ayun. Talaga naman. Sa bukhang kalangitan, ako'y nakatingin. Relax na relax ang yung Doro mga explorer kasi para akong bumata or bumalik sa pagkabata. Naglalaro lang sa tubig. Talaga naman. At syempre pinaghandaan ko talaga to mga explorer. Napaka-supportive ang aking kasama, lalong-lalo na si Kuya Tony. Ayan, hinila ako. Kasi napakalakas ng current ng tubig na ito mga explorer. Maganda na gamitin ang salbabida na ganito. Pero pag hindi ka marunong lumangoy at pag ninervous ka, Diyos ko po, baka saan-saan ka aabutin at maipit ka pa. Ayan. So eto na mga explorer. Tumalon ako. Yes, pwedeng talunan mga explorer pero siguraduhin nyo na kayang-kaya nyo na pumunta sa gilid kasi napakalakas ng current talaga. Ayan, inulit ko pa. Sino pa bang di mag-enjoy dito? Talaga naman. Yup! Yaw! So yun mga explorer, pasyalan nyo na ang San Marcelino Irrigation Canal ng Sitio Nalasing. See you sa next video! God.